Magandang araw po sa lahat. Ito po ang Mana for Life and welcome po sa aming pinakaunang video. Sa panahon ngayon, nauuso na naman ang mga sipon at ubo. Kaya kami ay nandito para ibahagi ang bagay na nakatulong sa amin sa mga panahong ito. So ngayon po, turuan po namin kayong mag-steam inhalation gamit ang mainit na tubig at eucalyptus oil. Pinakauna po namin ginawa ay nag-init kami ng tubig at pagkatapos doon ay inilagay namin sa baso ang mainit na tubig. At aming nilagyan ng ilang patak ng eucalyptus oil. Kung wala po kayong eucalyptus oil o leaves sa inyong bahay, pwede po kayong gumamit ng oregano leaves, peppermint, salt o vicks. At pagkatapos mong gawin lahat ng ito, maghanda ng tuwalya para itakip sa iyong ulo habang ikaw ay luminghap sa singaw sa mainit na tubig na may eucalyptus oil. Gawin mo ito 3 beses araw-araw hanggang sa mawala ang iyong sipon at ubo. Pag ang simptomas ay hindi pa rin mawala, mas mabuting kumonsulta ng doktor.